welcome back to our channel, and this is Fruit Snake Viper of Infinity Squad. So, malapit na mag-start ang lipat ng Apong Tulog. Ibinigay na din yung pinaka-blessing ng araw na to. Kanina lang umulan, hanggang ngayon yata umulan mga guys. And ayan, so nandito kami ngayon sa pinakaharapan ng mismong libad ng Apong Tulog. Ayan. So kasama ko ngayon ang head admin ng Infinity Squad. Ayan, chill dito ka sa may ano ko. Happy Fiesta Barangay San Bartolome. Ayan, kung nakikita nyo mga guys, basang-basa na kami. Ayan o. Oh. Basang-basa na kami ng tubig. Umuulan na. And yun nga. Maya mag-uumpisa na ang libad ng Apong Tulog. About to start. Guys, this is Fruit Snake Viper of